the lioness. Lioness. The lioness is there. Ayan siya. Yan. Yung safety, walk, don't run. Sabi. Walk, don't run. Hi, lioness. Oh, yung init. Buti pa dito sa pwesto niya, hindi na init. Upo na siya. Okay, next is cat tortoise. Oh, laki-laki niya. Laki niya. Laki niya. Next is the Dapper sheep. Is someone racing? You know. Nangyaya siya, nangyaya. Si Barbados goat. Why it's for Barbados goat? Hi! Kumakain siya. Nandun yung isa. Okay, sa kabila naman ay yung Wagyu cattle. Uy. Super. Black. Hi, Wagyu cattle. The next one, oh, Carabao. White Carabao. Albino Carabao. Ayan sila, puting Carabao. Next one is the crocodiles. Crocodiles. Alice, oh, crocodiles, oh. Ang laki. Nakanganga yung isa para makahinga siya. Ayan. Next one is crocodile. Ayos na. Itong isa, ano itong isa? Ay, isa siyang Wagyu pa rin, cattle. Mas malaki. Okay. Hoy, may camel! Ayan. May camel! Oh, yun siya. Ayan siya, picture lang. So, ito sa personal, oh. Ay, camels. Hi, camels. And then, merong eagle. Serpent eagle. Nasaan ang serpent eagle? Ayan siya. Oh, ayan siya. Oh. Next naman ay meron tayong peasant. Peasant. Ayan sila. Peasant. Or closely to chickens, quails, and partridge. 35 lang sila. Next is the sea eagle. Eagle or white breast. Siya. Ay, makakagatin tayo. Next is a bear cat. Bear daw na cat. Yes. Ayan naman. Sila. Ito, bakit nakakulong? Ano to? Oh, snake! Ah! Ang laki! Ang laki snake! Ayan o! Ayan, ang laki-laki ng mga snake! The color yellow! Ayan, laki! Ang tawag sa kanila ay python pa rin. Albino python. And then, meron pang isa dito, ostrich. Dahil pa ng animal dito. Ang daming animal dito, grabe. Hi! Dapat pinaalam mo din to. Wait lang, hindi pa tapos. Excited much. Hi! This one is the lion. Kung may lion dun sa, lion sa kabila, ito lion lang. Lion? Lion! Gising, ay. Umaga na. Ito naman, horsey. Horsey. Ito rin, horsey. Says the amazing and bizarre facts about horses. Horsey. Hi, horsey. Nakasakay ka na ba dyan sa horse, Alice? No. Okay, that's it. Meron pa ba? That's it for the animals. The animal world. Doon tayo sa may... We finished it already. They have a lot of animals inside the animal world. Bye! Every single day